Hello guys um just want to say hello to those people who are locked down there the Philippines um i've been thinking of you guys um na siya. so the reason why nga na, ako nag ano, nagla live is because first is i wanna say i want to greet you all um happy saturday even though there's going what's going on in the world um hi Beth um and then yeah so May nangutana, na, um, I'm gonna talk in, I'm gonna speak in Bisaya ha, because, um, para, ano, Bisaya o Tagalog, it depends, magtanong-tanong -tanong lang kayo dyan. Anyway, so marami nagtatanong sa akin na, te, ano, ano bang ginagawa nyo dyan sa England? Kasi, syempre, um, mara, di sa world, de ba, ako, nurse ako, di ba? So, so, marami, na, nasa hospital ako palagi. So, ang nangyari niyan is, um, Uh, like maraming nagkikurious kung anong ginagawa namin sa hospital. So basically dito sa amin kasi uh, kay ano um, uh, ano kami bali uh, marami kaming mga pasyente na may sakit na sa respiratory and everything. Pero hindi lahat ng mga tao uh, na ay respiratory problem god sa virus. Alanor uh, norovirus? um coronavirus, wala na wala. Hindi. At saka dito sa, ano, kami dito sa England, alerto na kami. Alerto na kami. What's happened, they already have a plan. So, ang problema kasi, daghan kayong mga haka-haka. So, we are focused to listen to World Health Organization via NHS England. Kaya kung mamaminaw, kung makinig kayo sa mga iba-ibang tao, iba-ibahang mga mga declaration sa Facebook o whatsoever, malilito po tayo. So mas maganda po kung gusto niyo ng gossip, kung gusto niyo ng walaman kung ano ba talaga nangyayari, may kung may Twitter account kayo, punta kayo sa World Health Organization kasi sila ay basically non-stop ang mga epidemiologists, mga scientists, lahat-lahat yan sila non-stop yan sila nag-study at inaaral kung ano ba talaga ang behavior ng virus na ito. It looks like yung virus marami na siyang napatay. Pero yung mga namamatay, yun sila ay mga 60, I think the youngest is 60 something years old. So wala pa din na bata, nga batang gamay namatay. So if ever na may namatay, therefore marami silang problema sa kanilang lungs and everything. Okay. So, yeah, so nagtanong nag may may tanong sa akin, na curious sila. ba diba, imagine ha nasa hospital kami. So, lahat ba ng mga nurses may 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 ano, may um tawag nito, a mask, surgical mask. Actually, hindi kami nag-wear ng surgical mask. Hindi. Wala wala kaming gamit na surgical mask kasi useless 'yan kung kung wala it's just a waste of money no ang gagawin niyo talaga is that when dito sa environment namin syempre mga pasyente namin test ni test hindi kagaya sa ano hindi kagaya diyan sa Pilipinas or whatever anywhere in the world hindi kagaya sa street or hindi kagaya sa bus na hindi mo alam kung ano yung nakahalubilo niyo mo hindi mo alam so syempre kung you have to protect yourself however kung ang tao talaga ay may coronavirus, yung, yung, ano, yung, um, tawag nito, yung, um, mask, hindi siya enough to cover you. Sa so totoo lang. At saka, yung mask na yan, dapat isang beses lang ginagamit. Hindi like hanggang one week o one month mo isusuot mo yung mask. Kasi, nag, alam mo yun, ano yun eh, filter yan eh, filter eh pag ginagamit mo palagi, hindi recycle mo yung mga nakolekta mo ng mga germs at sa pang mga alikabok sa ano na yan, sa sa mask na yan. So dapat itapon nyo. Okay? So itapon nyo yung mask. So dito, ang style namin dito is like um ah uh, because maraming mga haka-haka, ganun ganon 'di ba? So ang ginagawa namin is kung sino yung nurse na assign sa patient, suspected patients na norovirus suspected patient siya lang mismo, mag-isa, mag-alaga sa pasyente na yan. Hindi siya pwedeng mag-expose sa ibang pasyente. Okay? Ang importante, pag suspected pa lang, ang ginagawa nila is namin, is mask, yung surgical mask, tapos apron, tapos normal gloves. Yeah, yun ang ginagawa namin. Tapos pag pumasok na kami sa ano sa room ng suspected na pasyente, tinatanggal namin yung yung um, apron, tinanggal namin yung gloves, ang pinakalas namin tinatanggal is yung mask. At saka sa loob ng room, yung pasyente nagsusuot pa rin siya ng mask. Okay? So, yun ang nangyayari. So, may nagtatanong, O di, ano yan eh, kasi um, tawag nito ah, uh, 'di diba, suspected o kung paano kung may nuru kung may corona virus yan 'di siyempre exposed ka oo exposed ka <laughs> that's life totoo yan that's life pero ang ano kasi suspected lang naman so so it will takes about 12 hours 12 hours ang ang ano ang um timeline kung paano siya magdevelop yung 12 hours so So, kunyari, kung pupunta siya ng uh, emergency department, kung sa ER, kung pupunta siya ng ER, um, uh, kunyari, alas 12 ng hapon, no? So, makuha mo yung result alas 12 ng gabi. Parang ng 12 o 12, di ba? So, yun, yan ang gagawin ninyo. So, so, sa totoo lang, sa amin, kasi ako, agency nurse ako, medyo delikado sa akin kasi... Para ako yung mga tao na lockdown. Just imagine, kung magkaroon man ako ng coronavirus, eh di ba, eh, quarantine ako kahit wala akong simptomas, pero tested positive ako. Kung kung ha, kung tested positive ako, di 14 days wala akong trabaho. So dito lang ako sa room ko. Hindi ko makikita yung mga mga, mga anak ko kasi bawal kang mag uh, kahit kanino. So so ang problema, wala akong pagkain sa bahay. Hindi naman kasi ako nagluluto kasi tamad ako. So, eh ang mangyari sa akin ito, paglabas ko ng 14 days, talagang ano ako buto na lang ako. Puro na lang ako tubig. 'Di ba? At saka, pag agency nurse ka kasi, parang self-employed kasi 'yan. So, ang mangyari, walang trabaho, walang pera. Kagaya sa Pilipinas, yung mga tao na nag-lockdown diyan sa atin na sabi binabihan ng mga employer nila na uh, you're not allowed to work so, kasi nag-lockdown, blah, blah, blah. No pay. O, oh, di nga nga. O, oh, diri sa UK, buti na lang yung mga, kung regular pa uh, ano um, worker ka, the, the employer will pay you sick pay. So, not kay allowance. E, paano ako? Paano ako kung ako'y mapuruhan ma, ma ng coronavirus? Di nga nga. O, oh, yung mga taong yung mga tao diyan sa ano, yung pag save natin ng pera sa November para makabili ako ng ticket pauwi, para makaturo ako ng tungkol sa diabetes. Eh di baka ma natin 'yon, baka magganga na rin, di ba? So, 'yun ang totoo. 'Yun ang nangyayari dito. So, people are worried. Talaga mapanit pat lahat ng mga mga tao eh, nag-worried nag, -worded, nag -worded naman talaga kasi syempre, magkikita mo sa news. 'Di ba sabi ni you know, ni uh, President Duterte, lahat ng mga president, di ba no, nga don't panic. Tsaka dito nga, ano, dito nakita nyo ba sa tissue nga, mga tissue. Nakita ko talaga, akala ko biro-biro lang, or ka ng mga fake, ano, ano lang, biro-biro lang, hindi lang pala. Totoo talaga na ubos ang tissue. Ang tanong ko, ang tanong ko lang ha, tumatay ba yung, ano, coronavirus? Buti na lang sa Pilipinas, agamit ah, gamit natin tabo. <laughs> Pero man, tabo, yung tayo pumupunta dyan sa ano ha, koko ha. Kaya magkadayariya kayo, baka magkaroon kayo ng ikulay. Kaya hugas ng kamay, yung tututuruan ko kayo kung paano talaga maghugas. Pero tandaan, maghugas, yung mga nasa TV nga, hugasan ng kamay, ganyan ganyan. Ipag e, wala kayong social na ano, hugasan ng kamay, kung na, may anong ano lang diyan tabo lang meron kayo o kung kung may, may kung nasa galon lang yung tubig niyo e, paano kayo magkahugas ng kamay ng maayos oh turuan mo na ko kayo turuan ko kayo ha so pag naghugas ka ng kamay tandaan nyo, hugasan ang kamay so hugasan ito banda so ganyan ya yeah? anya pagkatapos ganyan nyo. kasi bakit ganyan eh syempre diyan sa gitna diyan diyan mga ganyan yan. Diyan magtatago yung mga germs. Kasi pag naganyan ka lang, ganyan. Nahugasan ba yung mga dyan? Hindi, di ba? So, ganyan mo. Tapos, ganyan. Yeah? So, magganyan-ganyan. Pagkatapos ni'yan igaganyan nyo. Ganyan-ganyan. Yeah? Pag naganyan siya, ano ba yung, bakit ginaganyan ko yung, ano ko? Eh, syempre, sa kukuyan, yan. Eh, pagganyan kasi, <laughs> Na, na 'yung balat matibay, bundi. Um, pag ganyan-ganyan kasi, makita mo ang kuko na laban mo. Pero 'yung ito ano 'yung kumagko thumbs, 'ya, yeah. hindi mo siya naano, hindi mo siya nahugasan. Siyempre, gaganin mo hugasan mo rin. Hugasan mo siya. O di na hugasan mo ng bandarito na hugasan banderiyan, na hugasan mo 'yan, na hugasan mo dito, na mo dito, pero dito hindi mo siya nahugasan. So hugasan mo rin siya, 'ya. Yeah? Hugasan mo rin siya. So, pag nag-dry ka ng kamay, dapat, dry ka ng kamay, hindi pag ganyan. Hindi pag ganyan, ha? Hindi pag ganyan. Hindi pag ganyan. Kasi pag ganyan mo, yung mga germs ito, pumupunta sa kamay mo. Di maghugas ka na naman ulit. Di, paghugas, pag, hugas, pag ano mo, pag ganyan, isang stroke, isang stroke, ganyan, ganyan. Ang problema, meron ba kayo mga tissue dyan na pang kamay? O, wala. Karamihan sa atin, karamihan sa atin sa Pilipinas, galon ang linalagyan ng tubig. Ang masasabi ko lang mga kapatid, dyan sa Pilipinas, hindi natin magaya-gaya yung nasa TV na hugasan ng kamay, nagkanta ka ng birthday, gano'n, gano'n. Ang tandaan nyo lang po, maghugas ng kamay, ang, no, ang, ang logic niyan, huwag mong i-recycle ang tubig na hinugasan mo. Kasi pag re-recycle mo yan, babalik yung dumi sa kamay mo. At saka pag pinadry mo yung kamay mo, dapat yung gamitin mo na ano ba yun, bimpo or towel, yun lang para sa kamay mo. Huwag mong, -ano sa, yung, huwag mong gamitin yung towel niya na ginagamit niyo sa kilikili niyo or binunod-nod niyo sa mga area niyo. Kasi yung mga dumi dyan, pumupunta yan sa kamay mo. E eh, kung binod yung may mapunta sa mga mukha mo, e eh, mangyari niyan. Kung ano yung nasa groin mo or nasa puwet niyo, pupunta sa mukha nyo. Isipin nyo yan. Diba? dapat hindi kaya ang mga some, some, of the advices kasi is not realistic hindi ma-apply uh, ma, ma sa atin sa Pilipinas kasi syempre wala tayong parehong gamit sa mga mas social na country like country dito sa Pilipinas sa UK ha um about naman sa, o tandaan mo na sa paghugas ha, ayusin niyo yung hugas niyo ng kamay, at saka huwag mag ganyan, ganyan ha yung mga ano, yung mga kamay niyo saka yung mga mat, mat mahaba na kuko, putulin niyo, ha kung hindi talaga maiwasan na mag mag ano ka ng crowd try to do a distance, totoo yun distance, kung may mag-ubo may mag ha try to cover yourself and stop breathing if possible. Yung kaibigan ko nga, ang ginagawa niya, linalagyan niya, niya yung ano, yung, cotton ang ilog niya. Ha? Tapos, kailangan lang cotton ito ilog niya. Tapos, gunung siya. E, wala nang ano, wala nang um, papasok na ano tawag nito. Basi, bali yung cotton, yun ang naging filter sa ilog niya. O, baka naman kayo, bili na kayo ng ubusin niyo yung ano ha, ga, cotton na, ano yung cotton sa, sa Pilipinas gapas unsa gapas Ate Bangge, ano anong anong Tagalog ng cotton Ate Bangge? Yung gapas Ate ba? Sabihin mo nga sa akin. Yun. So lagin lilagyan niya ng cotton dito pang filter ng ilong niya. Tapos yung kamay niya, yung kamay niya gunung-gunung -gunung Ha, yun lang yun. So ano pa bang pwede natin pag-usapan? Tanong kayo diyan. Um, oh, oh, isa pa. Isa pa yung mga tao na naghugas ng kamay, hugas ng hugas ng kamay, ay bulak. Thank you, Tita T. Joy. <laughs> At Jude. Bulak, ko nga. Yung ginagawa niya ng kaibigan -ka ko, kasamaan ko na nurse dito, dinalagyan niya na bulak yung ilong. Yung maliit lang na nagbulak, Tapos, ganyan. Tapos punta siya ng, ano, punta siya ng uh, uh, pasyente namin. Ganon. At saka isa pa, may natanong, oh, Yung hugas kayo ng hugas kamay na, ano, ang gagawin nyo po, hugas kayo ng hugas ng kamay, tapos hindi nyo minumoisturize no yung kamay nyo. Kasi, dapat kasi yung hugas na hugas dyan, yan ay nakakadry ng, ng kamay. So, dapat po, maglotion po kayo. Kasi, pag hindi po kayo maglotion, ang mangyari niyan, magcrack yung mga daliri nyo. Dito, masakit yan, magcrack magcrack So, so try to moisturize your hands and look after your hands okay isa pa um eh uh, masasabi ko lang try to follow the department of health advice and tsaka kung meron kayong twitter kung meron kayong twitter try lang po na mag uh, magmanood kayo ng twitter kung gusto niyo ng youtube channel it follow nyo po yung World Health Organization tapos at saka yung DOH natin. Kung gusto niyo makichisme sa ibang bansa, pwede kayo pong, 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 pong nag-visit ng mga mga kanang yung the, totoong uh, website ng mga countries like Singapore which is the leading uh, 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 people who uh, leading country to na, naggawa ng ng aksyon para sa coronavirus. Ha? At saka huwag masyadong matakot. Sa totoo lang. Um, kasi pag natakot kayo, maging paranoid kayo. Tapos, what type of, yung quality of life natin ang meron. Ayan, quality of life. Tandaan nyo ang quality of life. Kasi puro na kayo, puro na tayo takot. Hindi na tayo lumalabas. Dapat lang. Eh, Siguro tama naman siguro to na panahon na maging band, magbanding kayo sa buong pamilya. O, di magkaraoke na lang. O, di ba? Or, wag na, mag naman mag mag masyadong magkaraoke. Kung, wag naman masyadong until 3 o'clock in the morning, patulogin nyo yung katawan nyo. Kasi kailangan ng katawan nyo, tandaan nyo, kailangan ng katawan nyo ang energy. Kasi panglaban ng mga virus. Hindi lang coronavirus, kundi lahat ng klase na illness na papasok sa katawan mo ha, tandaan yan at saka um, mahirap kasi sa atin like, lahat ng ang problema kasi nito is, tandaan nyo mag economic breakdown talaga ang buong mundo so yung mga tao na walang pera kagaya ko, sanay na tayo sa economic breakdown, kaya parang hindi natin mafi feel yan. Pero yung mga negosyante na mga kaibigan ko, yung mga kaibigan ko dyan sa Facebook na mga real estate, yung mga kaibigan ko na, na mga negosyante sa mga mga restaurant, mga beach, mga ganun, talagang naapektuhan sila. So, isab din is wag naman po kayo mag-over ka ng buy, buying, yung panic buying. Sa lang, mahirap Mahirap kasi yung ano yung mag-over over, over kayo kasi malalanta lang yan. Pangalawa, hopefully this problem this problem will be solved in few few months time, di ba? Kasi sa totoo lang yung ebola, di ba? Matagal na yung ebola. I think they were treated the last person na apektuhan ng ebola. So baka ito is long lasting long, long ano din, long um uh, a process pero at least tayo ay naging um, parang ano parang um, alerto na tayo sana naman po ang ini ang nasa isip ko lang ba puro hygiene lang pala hygiene at saka wag wag po kayo kakain ng aso just po at saka ano ba mga kinakain diyan ha at saka ano pa ano mga um Kumusta naman kayo diyan sa Pilipinas sa Cebu sa sa ano I think sa Manila nagla-lockdown na 'di ba? Um, siguro marami naman nakikita ko yung news. Eh. Tsaka si President uh, Duterte na naka, nakakatawa yung I know I know I'm against about the BFA about what President Duterte uh, did with the BFA. However, um, uh, what you call this one? But when he did the address of the nation, I really understand what he's trying to say. I think yung mga mga tawag nito, mga uh, he's trying to translate it in a way na maintindihan ng mga tao na walang hindi walang masyadong alang sa English. Yeah. Um yeah, ang problema kasi natin kung yung mga active sa social media are those people na medyo may kayang makabili ng load at saka may kayang makab makabasa ng mga Tagalog or English na entry. Kahit hindi pulido, pero yun. At saka isa pa, ano ito bangge? Ako dahil hindi ako takot. Oh, that is really really good ati bangge that you pray to God. However, you have to be also to be careful. Because sometimes God is there, I know. Because God give us strength. Ang, ang Panginoon nagbibigay sa ito ng strength. Pero ang virus po, totoo po ito. Hindi mo siya pwedeng sabihin, In the name of God, wag mo akong dapuan kahit power ni Kuiboloy, hindi makaya. Hindi makaya niya si Corona kasi may Corona yung virus. So means, hari-hari. Kaya po, kahit sabi niyo po, wag, wag po kayong pumunta ng simbahan. Kung if you can, the, like the church is in your heart. So pray where your heart is. And then pray for the people who suffered a lot. Especially yung mga tao na may sakit. Tapos, may mga tao na selfish, na hatching ng hatching sa mukha mo. Yeah. Dapat, sa pakinood mo, sa pakinood niya sa pakinood mga taong nagano. Ha? Hindi ko sinabi yan. Hindi ko sinabi yan. Ha? Sabi ko, ya yeah. So, ang dito, oh, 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 isa pa, isa pa. Yung pag, pag, ano, pag, uh, pasyente, palagi siyang nag-hatching or palagi siyang nag-uubo-ubo, ang ginagamit namin, nagsuot kami ng mga goggles. Goggles para sa ano para sa mat protection ng mata tapos yung sa bibig namin at saka yung ginagamit namin hindi lang surgical mask yung pinaka yung round na para kang ano para kang yung yung round nakalimutan ko yung name ng ano ng mask basta yung round yung talagang grabe yung feltin, yung ginag inaga sa mga building construction dire sa UK yung ganun so yun lang siya. So, yun lang mga kapatid. Sana po ay okay kayo diyan. At saka, uh, thank you Ate Benji. Thank you um, Ate Jo for, for Judith for um, uh, staying with me. And those people who's watching, ingat po kayo. Ako ay iniisip ko po kayo. So, ako hindi ko po alam. Ay, N95, yes um, parang N95 bata yung Ate Jo, nakalimutan ko na. Hindi ko nakalimutan ko na kasi alam mo sa totoo lang, kakatapos ko lang ng trabaho po. Tapos ko lang trabaho. Tingnan mo yung iBanks ko. At saka sana naman mag-post naman kayo sa ano Facebook niyo ng ano positive na maganda naman, may entertain naman tayo kasi syempre karamihan sa karamihan sa mga kaibigan natin diyan sa Pilipinas na ano na na, na, na nito na lockdown. So, kasiyahan naman sana ang ilalagay natin sa Facebook. Hindi lang puro ah uh, like coronavirus na nakakasakit sa ulo. At saka yung mga tao na may diabetes po, ingat po kayo. At saka po pwede po keep keep your bodies uh, like strong. At saka to, to do that is make sure po na yung sugar level niyo is na mo-monitor niyo, ha? At saka, ano po, um, try to drink a lot of water. At saka, matulog po kayo at maging masaya po. Kasi po, happy po is a hormone. So, si happy, ha? Kailangan happy talaga, ha? Kahit maraming problema sa mundo, kahit, eh, <laughs> thank you po, Ate Juday. Uh, ang ano ma, kahit kahit uh, ma maraming problema sa mundo po tayo mga ano yung mga pobre na kagaya natin e okay lang tayo kasi sanay naman tayo sa mga hirap-hirap diyan kaya tayo hindi masyadong na feel natin ang mga hirap-hirap kasi mahirap naman talaga tayo ang yung mga kaibigan ko ng mga middle class na talaga kasi syempre marami po tayong mga breadwinners na walang bread na badala sa bahay kasi sinabihan ng kanilang employer na uwi kayo walang baong tinapay kasi kasi pag pag, uh, kore, pag ano lockdown yo walang pay i really feel sad about that kasi pag mga mga tao syempre lalo na po yung weekly yung nagagana sa construction um ah uh, okay that's good atibanje um like a uh, what you call this one, yung mga tao na nasa construction, nahihirapan din sila. ba? Diba? Kasi, syempre, weekly ang ano nila, ang mga anak nila, o paano yung mga bata, o iniisip ko talaga kayo, uy, ano ba yan? Nakaka, nakakaano no, nakaka-stress. Ay, huwag na kasi si, baka si, ano, si Belo ay yayaman kasi may wrinkle ko. Pag sinabi kong stress, dumadami yung wrinkle ko, huwag na. 45 ba naman ako. Diba, Ate Jo? kailangan wala yung ano, wala yung wrinkles. Kaya kay mga katay sa in serious note, please look after yourself. Make sure that you are healthy. Make sure that you are happy and make sure po na pag may ubo po kayo, wag po kayong hatching ng hatching kahit kanino. Be mindful. At saka yung mga tao na gumagano wag po kayong ganyan. Baka susuntukin kayo ni Manny Pacquiao. Ah, ha ayo po those those are uh, friends of ours na mga real estate agents hope that good luck sa inyo sana may mga sales pa rin kayo kahit ganito po ang sitwasyon ng ating uh, economy all over the world because believe me guys we will be having a financial trouble and make sure wag kayong gastos ng gastos kasi kailangan nyo ng pera pagkatapos ng sitwasyon na ito. Ingat po kayo. Love you guys. Thank you for watching. Take care. Bye. Bye See you next next November. Hopefully I can see, I'll, I'll see you guys in November. Okay. Bye.